napakagwagwapo. Napakagwagwapo ng mga pulis sa Japan. Ito na, sasabihin ko na. Kakakanta siya ng napakalakas. Talaga ako si Rick Morahan. Hindi talaga ako nakahinga. So, ano ba kasalanan ko nung kasalanan? Kahit nga, murahin mo siya ng murahin. Hello, konnichiwa. This is Maria. And welcome to my vlog. First of all, gusto kong malaman nyo na napakagwagwapo ng mga pulis sa Japan. Kaya nga gusto ko nagpapahuli. Sa Japan, kapag bumili ka ng bike, kailangan ipa-registered mo siya sa City Hall. Alam niyo ba kung bakit? Kasi rules nila yun. Pero sa matinong usapan, ang reason behind that is para matrack nila kung ninakaw mo lang ba yung bike na yun or kung nawala yung bike mo, pwede nilang matrack kung saan napunta. Kasi kapag chinek nila ang bike mo at hindi yun nakaregistered sa City Hall, edi lagot ka. Rule number 1. Bawal ang naka-headset habang nagbabike. Yan ang pinaka-paborito ko sa lahat ng mga rules nila. Alam niyo kung bakit? Kasi 3 beses na nila ako nahuling naka-headset. Kasi naman syempre, ang sarap magpatugtog, di ba, habang nagbabike. Nung first time na nahuli ako na ng police, narang niya ako sa corner, and then sabi niya, stop. So ako naman, kinabahan talaga ako, kabang-kaba ako. Sabi ko, ano ba kasalanan ko nung kasalanan ko? Kahit alam ko naman talaga. Tapos, kinuha niya ngayon yung ID ko. And then, tinignan niya yung pangalan ko, tinignan niya yung plate number ng bike. And then, tinikita niya ako. So, after kong mahuli nung police, ang ginagawa ko na nun, kapag may nakikita na tuloy ako ngayon, kapag may makakasalubong na ako ngayon na nakabike, na parang naka-police uniform siya, ginagawa ko, dahan-dahan ko na siyang tinatago sa hood ko. Para hindi na mahalata. Tapos kapag nakalagpas na ako, pinabalik ko na ulit. Number 2, ang pagpahiram ng bike sa iba. Kahit kamag-anak mo man yan, kapatid, nanay, tatay, or pinsan, or kaibigan, hindi siya pwede. Kasi kapag sa oras na matsyempohan ka ng police, at chinek yung card mo, at doon sa registered number ng bike, at hindi nag-match, huli ka ngayon. Rule number 3, ang mag-bike habang nakahawak sa payong. Yup. Feeling ko pwede naman magpayong kasi marami ako nakikita na nakapayong habang nagbabike. Kaya lang dapat clear or transparent yung payong mo. Para makikita mo yung daan habang nagkapayong ka, hindi mo siya kahit matakpan mo siya, makikita mo pa rin yung daan. Natry ko na yun dati. Bumabagyo yata noon, tapos galing akong work, tapos gabi na. So nakapayong ako noon, tapos pababa ako ng bridge. Tapos, parang bigla siyang humangin ng malakas eh. Tapos parang kasi nga nakapayong ako, parang na-out of balance ako, natangay ako ng hangin. Tapos, nahulog ngayon ako sa bike, tapos tumama yung ribs ko doon sa parang poste. Tapos parang talaga ako si Rick Morahan, hindi talaga ako nakahinga. But luckily, hindi ako doon sa main road tumapon. Kasi kung doon ako tumalapon. Number 4, bawal makipag-usap habang magbabike. Parang nakaharang kayo doon sa daan. Kung kunyari may gustong to make over, hindi sila makakaraan kasi nga nakaharang kayo parehas nagdadaldalan. Number 5, riding without a light. Ito talaga dito mahigpit sila doon sa rules na yon. Kailangan talaga may ilaw yung bike mo, lalo na kapag manggagabi na. Kasi doon na nanguhuli sila ng mga walang ilaw. Number 6, ang pagse-cellphone habang nagbabike. Siyempre, paano mo makikita yung dadaanan mo kung nakatingin ka sa cellphone mo, di ba? Pero ang dami ko nakikitang mga kabataang Japanese na ginagawa talaga yon, yung nagsi-cellphone habang nagbabike. Number 7, ang magbike habang lasing or nakainom. Ito eh. May kakilala akong nangyari sa kanila yon. Nahuli dahil sa pag-angkas. Dahil first offensement nila, hindi pa naman sila pinagmulta. Tinikitan lang sila at pinagsabihan. Yung mga napapanood nyo sa anime na mga nakaangkas, yung mga lovey-dovey na anime, hindi totoo yun sa in real life. Walang forever. Excited na ba kayo kung bakit ako muntik makulong sa Japan? Oo, ito na. Sasabihin ko na. Ganto yan. Kakanood ko ng K-dramas na late ako ng gising. So, nagmamadali tuloy ako pumasok sa trabaho nung umaga. So, I just grabbed my bag and then nagbike na ako. Ang bilis ko magbike. Bike.
Tapos ngayon, may naririnig na akong sirena ng police, ng patrol car. Tapos akala ko naman hindi ako yon. Tapos ngayon, biglang sinasabi na nila, yung nakabike. Huminto ka muna, yung nakabike. So, sabi ko, sino pa bang nakabike? Ako lang naman yung nakabike doon sa daan. So, huminto ako ngayon. Sabi ko, hala, bakit? Hindi naman ako naka-headset. Anong offensement ko? So, bumaba ngayon yung dalawang police sa patrol car. Oh shit, ang gugwapo! Pero seriously, kaya daw nila ako pinahinto nun kasi napansin nila na sira yung lock ng bike ko. Na nagkataong naman kasing nasira, bali kasi yung susi nung bike ko doon sa lock mismo. So, ang ginawa ko, sinira ko na lang yung lock para magamit ko yung bike. So, siguro akala nila nanakaw yung bike kasi nga sira yung lock. Ginawa nila ngayon, chinek nila yung plate number ng bike ko and hiningi nila yung alien card or yung ID ko. So, sa kaswerte-swertihan ko naman, hindi ko dala yung wallet ko. So, hindi ko siya dala. Wala rin ako dalang passport. Anong identity ko? And then, ang ginawa nila, chinek naman nila ngayon yung bag ko. Ang hilig-hilig kong kumain ng apple. So, ang ginagawa ko, nagdadala ako ng knife. Kasi nga, doon ko binabalatan pag kumakain ako ng apple. Nakalimutan ko siyang tanggalin kasi nga nagmamadali ako. So, nung chinik nila yung bag ko, nakita nila, meron akong dalang knife. So, sinukat nila yun, mahaba siya, ganito. Default kasi siya, mahaba siya. So, deadly weapon siya. So, consider siya, ano ba yun? Sensya na, hindi pa kasi kami nagbayad ng kuryente. Anyway, balik tayo dun sa knife. So, nakita nila, tapos deadly weapon. Tapos sinabi nila, bawal to, bakit kami dalang kutsilyo? So, ang reason ko naman nun, sinabi ko sa kanila, kasi kumakain ako ng apple, kaya ako may dalang kutsilyo. And then, tinignan nila ngayon yung bag ko. Nakita nila, wala namang apple doon. As in, talagang kinakabahan talaga ako. Sabi ko, hala, parang masyado yatang yung offensement ko. May dala akong knife, anong gagawin ko? Buti na lang talaga, marunong akong mag-Nihongo or mag-Japanese. Kasi kung hindi, panigurado, kulungan ng bagsak ko kasi hindi ko ma-explain kung bakit ako may dalang knife, bakit sira yung lock ko, at bakit wala akong Zario Cardo. So, Japanese is really important for you if magtatrabaho ka sa Japan. Tapos, sinabihan na lang nila ako na next time, huwag ka na lang magdala ng knife sa bag. Kung gusto mo kumain ng apple, balatan mo na lang sa bahay pa lang, bag mo dalhin. Tapos, sabi nila, okay ma'am, you can go. Tapos, ayun, sobrang happy ko na pinakawalan nila ako. So, ayan na, nakwento ko na kung bakit ako muntik makulong sa Japan. And thank you for watching, and please don't forget to subscribe and like and ring the notification bell para samahan nyo ang videos ko. Thank you! Bye!